Lumilipad ang makukulay at malalaking hot air balloon sa impapawid ng New Clark City para sa 26th Philippine International Hot Air Balloon Fiesta mula Pebrero 13 hanggang 15, 2026. Ayon kay Captain Joy Roa, inaasahang lalahok ang 28 hot air balloons, kabilang ang 22 special shape balloons mula sa 8 bansa: United Kingdom, US, Belgium, Netherlands, Switzerland, Germany, Brazil at Macedonia. Mayroon ding 6 na lobo na paliliparin ng mga lokal na piloto. Bukod sa morning balloon flights at night glow displays, tampok din ng iba't ibang aerial sports competition gaya ng paragliding, FPV drone racing at aerobatic flying. Nalalahukan ng mga kalahok mula sa iba't ibang bansa. Bibigyang daan din ng mga micro, small at medium enterprises sa pamamagitan ng flying market kung saan itatampok ang mga lokal na produkto at pagkain mula Central Luzon. Ang ticket para sa isang araw na panonood ng aktibidad ay nagkakahalaga ng 750 pesos. The ticket prices are 750 per person per day. So if you want to come the whole day, you can go in and out with your 750. We give you a wristband, so you can go in, go out, whatever you want to do, but for the day. Sa isinagawang CLMA talakayan noong Enero 29, sinabi ni Captain Joy Roa na mas pinalawak ang selebrasyon ngayong taon dahil sa bagong lokasyon sa New Clark City. 3 pangunahing venue ang sabay-sabay na gagamitin para sa iba't ibang aktibidad: ang football field, main stadium at isang open field sa lugar. You know, it's a fact that we learned from the previous year that transportation going to NCC is not that easy yet. But it's always a chicken and egg. You have an event so that people like to go, and now you develop the transport going there. Ayon naman kay Rene Romero, Chairman at CEO ng Romac Group at Vice Chairman ng Pampanga Business Circle, ang Hot Air Balloon Festival ay hindi lamang isang tourism event, kundi isang selebrasyon na nagdudulot ng saya at inspirasyon. Layunin umano ng festival na maghatid ng positibong karanasan sa mga dadalo. Definitely, when we have this hot air balloon events, no, it's an opportunity for Pampanga that this tourism event na nagiging business opportunity for our SMEs and for our people. Inaasahang makakatulong ang pagbabalik ng Philippine International Hot Air Balloon Fiesta sa pagpapalakas ng turismo at lokal na ekonomiya at magbibigay ng makabuluhang karanasan sa mga residente at bisita mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ako po, Ilea Pama, para King News Force Pampanga, Balitang Tutuging Balen, Susuyo.